Piso lang ang akin. Ano daw sabi sa live? Dos. Ayan. Ano daw sabi ko sa live? Wala pang nanonood eh. Wala pang nanonood. Lockdown daw? Ay, nanonood na. Wala. Zero balance. Ay, bayad eh. Please. Lebe. Oh, yung bigyan. Yung mga do. Sa aking tabi panaginip ko pag-ibig mo. Shout out sa isang nanonood. Yeah. Shout out sa iyo, guys. One. Nawala mo. Nawala agad. Ayun, nanonood. Lalaro kami, guys. O yun, sayang yung sumududong. Naati. Sa pag-gising ko, hanap mo ay ako. Ba, dalawa na laang pala iyan. Iya, sinipuni-puni, parang paabot sa halapan mo. Ay, Jack. Jeez. Jeez. 11. Ha? Music ka? Dali. 4, 2, 6, 9 lang. Dalawa alas. 3 lang. Isa king. 4 lang. Oh, nanalo na mga Kauragon, hoy. Pasok kayo mga Kauragon. Sinong nanonood na yan? Ayan. Oh my wow TV, hello. Hello, Lods. Ayan, shout out sa'yo. Dua-dua mi dire, dua-dua ba?
Doa-doa may utong its ba? Kaya wala man magawa, mag-lockdown na ugwa. Magla-lockdown na daw bukas, Lodi. Please like and survive. Ha? Please like and survive tayo. Mga guys. Lodi, bigyan kita ng ano, jacket. Patrovital, bas mga Oo. Bigyan kita ng jacket, wow, ang Philippines. wow TV. Ba't ayaw? Ayun. Ayan, may jacket ka na, idol. Mhm. Mhm. Ad moderator, oy. Ayan. Dili ko, nagdoa ko ba? Lockdown naman ulit. Oh, ang taas. Oh, lockdown na naman. Magla-lockdown na naman bukas daw dito sa Metro Manila. Yung mga hindi taga rito, mga galing probinsya, hindi makakapasok. Yung mga galing dito, hindi rin makapasok sa probinsya. Kaya, mga doa na lang kami dito. Nasaw na pala yun. Okay, isaw ko din yun. May sapo ka? Sapo pala yun. Oh, yun mo na doon. Yun mo na kanan. Ayan, shout out Lodi. Asan ka na? Nawala ka na ulit. Shaw-shawan ito. Oo, pasakit talaga sa ulo yan. Sinasamantala nila yung mga pagkakataon. Oh, Lodi, sinasamantala nila yung pagkakataon. Dito ko nga, kasi nahirapan ako sa'yo. Diyan ka, Lodi, ha. Salamat sa pag-like mo, Lodi, ha. Yan. Gadwa-dwa kami dito. Naglalaro ng ano, Ping-pong. unggoy-unggoyan. Hindi kami makalabas, mga idol. Mga Kauragon. Di naman kami makalabas. Oh. Pwede na ito. Dito ko ito. Dito ko ito. Dito ko ito. Dito ko ito. Sige, sige. Lahat din nilang sa tambay. Okay, tambay lang ka. Kauragon diha. Kay magduha-duha ta. Unya. Unya mo isdaon ba? Mamaya marami kang maisda dyan. Hindi na natigil ang sapo. Tambay ka lang dyan, Kauragon, idol. Sarili.
Yung, wala na. Hindi ko na antayin yung jack mo. Mamaya idol, ba may pumasok idol. Marami kang maano dyan. Okay, natigil na din. Ata yung 5, dito na yung 5 yata. Wala pa, 5 nandito pa sa bunutin. Naantay mo 5 ha. Ito 5. Ay, yan naman. Yan naman pala yung 5 eh. Aha. In the morning to the moon. Ito lang kami mga Kauragon, walang magawa. Walang lakad maghapon. Ay, sayang. Sayang yung ano, dapat tinantay ko na lang. Galimtian na. TikTok. Ayun o. Ayun yung pin. Kanya, Nagbunot ko 7. 7 kailangan ko. Ay. Ayan o. Nabunot ko 7. Alas. Isa lang, 2. Okay. Okay. Gas mo pa. Andos ko pa ba? Wait. Kala mo ah. Hindi mo rin madjadya kung piraso kay Jack dito. Tapo mo yung queen eh, no? Oo. Hindi. Ayan na idol, 2 na kayo idol. Nagkakatuwaan lang kami dito mga Kauragon. Shout out sa 2 milyon. 2 million in the house. Please like and subscribe. Please, ayan. Sino ba yun? Nawala na. 2 na kayo dyan eh. Ayan na, 2 na kayo. Idol, saan ka ba ngayon, idol? Baka yung kapatid ko na naman iyan. Saan ka ba ngayon, idol? Ano? iWow TV. Negros, gailunggugid ka? Gailunggugid siya, oy. Ingat-ingat yan, Kauragon. Kabayan, ilunggugid ka? Ilunggugid host, lagi. Ilunggugid siya. Ang imong kwarta diha gigapiko gigapala. Wow. Ang utang giga-bulldozer gid. Ayaw gid, ayaw gad. Ayaw gad. Itong paso na to sang galing to sa office niya. Ayaw gad. Mao lagi gigapiko gigapala gi-bulldozer ang imong utang. Hello, Mary Grace. Jen Corrales, Joan Corrales. Hello, Joan. Love you. Mary Grace. Hindi, yung pinsan ng asawa ko. Ay, asawa ng pinsan ko yan. Madali tayo, pinsan niya. Shout out. Love you. Ayan, palike naman. Palike naman sa inyo dyan, Joan. Love you. Love you, ah. Malove you tayo ni Jimmy, ba? Ayan, si Joan at saka si Mary Grace, may ano yan. Bago din yan si Mary Grace. Love you. Love you, ah. Isdain mo na yan. Ay, di pala.
Imo na na. Mhm. Always like po. Ayan, salamat. Kumusta na si Jimmy? Nakauwi na ba si Jimmy? Gado-ado ha, kami na mga kasama po, si Boy Pismas. Jimmy, Ayan si Kuya Henry. Ha? Baka naman dyan may gustong mag-sponsor ng Winston. Palihog naman, oy. Dito tayo. Yan. Tapos, dito tayo. Ayan, shout out sa mga kinaukulan dyan. Gusto nyong magpalipad dyan. Ay, ba't nandito pa sa akin? O ha? Kitang? palipad na ka na idol. Ayan, Grace. Ayan, puntahan mo yung link na binaba ni Ay. Isdain mo siya para madagdagan yung subscribers mo. Sa aking tabi. Ay, nagiwat ko na. Hinintay ko ba naman yan? Sala pala yung bigay ko sa'yo kanina. Dapat pala yung 7 ang inuna ko. Shout out sa dalawang subscribers ko. Hello sa inyo. Pasok lang, pasok. Sige na. Ano pang naantay natin? Kuha ka? Oo. Sabi na. Stress lang? Ang lalo ka na. Uy, muntik na lintian. Mamumula na naman ang piso. Tres. Tres. 4. Tres lang. Kayo. Pak lang yun. Tres ulit. Piso lang naman yung ano ko. Tres ulit. Piso lang naman yung tama. Tapos may dos ka na. Di ba? Dito tayo yayaman sa piso. Kasi no, matulog po tayo na nangalay na ligo sa katulog. Ay, work from home pa din na yung mga Pilipino eh. Okay. Sige lang, Mary Grace, antay-antay ka lang dyan. Marami pang darating dyan Ba? na mga mag-sponsor sa atin. Tungit kami. Wala kami magawa eh. Na. Dami pa Pagkakain, tulog. Magtungit na lang muna kami. Oo. Tatlo. Ha? Di ba? Buti wala. Baka wala. Maglaro-laro lang kami dito. Ayan, shout out sa 3 subscribers ko. Ay, Diyos ko, dumadami na. Dami na nga akong subscriber. 3. Sana dumaan si Idol Japper, oh. Busy, naginuman na naman siguro sila. Ayan, yung isa dyan, palike naman. May patong yan sa ilaw. May patong sa ilaw. Wala, libre kami rito lahat. Libre babae di ba? Gusto nga kami bigyan pa ng babae, ayaw namin. Or Chinese. Kasi Chinese ibigay sa amin. Si Kauragon. Tararirat ang bigay sa atin. Oh. Kauragon pala bibigay. Yan, sige lang. Pasok lang kayo dyan, mga Kauragon. Invite kayo, invite. Para makapasok dito sa ating live stream ngayon, live streaming. Pambili ng bigas.
may Ginoo, bakit ito? Oh. Ito na lang. Oh, di ba? Oh, oh, oh. Makita sa live ba? Pwede na ba to? Pwede na i-draw, no? Okay. Okay. Pwede na, oh. Baka mahawa pa kayo sa COVID pag may babae. Ay, Chinese ang may ano, Chinese ang bibigay sa amin. Okay. Ah, isa pa. Then may sapo ko din, bis. Isa po ba ako? Hindi ko na pa. Kanina pa yun? Hindi, ang pwede na, no? Pwede na to. Okay. Isang ikot. Ayun na, pwede na, di ba? Pwede na. Ayos. Okay. Hindi mo inantay. Hindi, may king cup eh. Hindi, kasi. Next na lang. Wala ko chocolate. Walang alas, walang king. Piso lang. Piso mo kaya? Ang laki ng talo sa akin, piso. Draw na kung pwede na. Wala, talo nga. Bigay niya. Ayun o. Ha? Bon, bigay niya. Talo nga. Papuntahin mo si Jimmy dito, Joan. Cigarette? Cigarette? No cigarette? Madamot itong aming ano. Kita nyo yan, madamot yan. Hininga namin sigarilyo, ayaw. Bibit-bitin niya na naman yan. Pareha sila naman eh. Ni mata. Aba, pwede na yan. Oo. Ito, sa'yo na yan. May link po, ayan. Pupuntahan ka niya ni, ano, ni Mary Grace. Hindi pa marunong yan, ano? Ay, wow, TV, hindi pa gaano marunong yan si, ano, si Mary Grace. Baguhan lang yan. Ay. Ano? Draw ka na kuya, wala may kwento yan. Uy. May kwento kuya yun, oh. Pag mong isa po yung ano, yung jack. Shout out sa 3 subscribers. Hello. Mary Grace. Opo, sige po. Tapo mo na para wala na si Ayan, pwede. Pwede na yan. Pwede na yan. Sarili ka pa. Oo. Galulo ko. Tapo ko niya. Ay, wow, TV. Wala ko, antayin mo pa. Marami na yan. Para di na magkaroon. Agoy, ginawa Hindi ako ko basa pa. ng Palapaw ka pa pala, no? Malakad pala yun. Wala na, naibigay mo na eh. Alam ba mo yan? Ayun pa, sayang. Sayang. Oh. Ayan, kumusta si Tatay Grace? Sapo pa ka. Wala na. Wala na, nakabunot na ako. Katawan mo na. Hindi mo ba sila power on this?
Hindi, nakabunot na ako. Bunot na nga eh. Pag sapaw niya, nagbunot na ako, kaya expire na. Oko, Expired. baba, alin po. Oh, bago lang yan si ano, si Mary Grace. Ayan, shout out, 4 na. Mamaya, sana mag 400 na yan. Gorgeous. May sapaw pa ako. Oh. Oh. Ayan, dumadami na po ang ating mga viewers ba? Talihan ko ang buhok ko. Nililipad. Palike naman po. Nagla-like ko. Like naman kayo dyan. Ang awa nyo no. Ilang barang, yes. 3 ko yan. Sige na. Eh, sapaw pa sana. Sapaw pa sana yun. Tres, tama na. Patay tayo dyan. 4. Royal. Ay, bahay ginoo. Dalawa. Pizza. Hits. 5. 5 Tok-tok. piso. Tok-tok. Tres. 3 8. 8 10 piso. 10. Kayo. Oh. Oo. Ha? 10. 10. Sa'yo. Kita mo, natuktukan. Diba? Ayan, marunong ka na, Mary Grace. 8 sa'yo. 8. Mag-upload po kayo ng mag-upload. Oo, mag-upload ako katulad dito. Okay naman ito, nagla-live ako. Para masaklihan ka. Kaya nagla-live ako para ma-update yung aking ano. Magkano na nga yun? Hindi, sige. Magkano na? 10. O, 10 ko yan. 19 ko rito. Nadali ako mga Kauragon, nadali ako. Turuan nyo kasi ako mga Kauragon. Ayan, taya ko. Maglagay din kaya ako ng sarili. Ayan, marunong na si Mary Grace magbaba ng link niya. Oh. Ayan, ganun lang ano kapatid. Ganun lang pagbaba. Ayan, ayos lang yan. Sa umpisa lang yan, Grace. Masasanay ka din. Love you, Grace. Kapatid ko yan. Ay, Sa ulo. Palike naman dyan, oh. 3 na, oh. Nanonood sa'yo dyan. 3 na yung nandyan, hindi nagla-like, oh. Palike naman, parang awan nyo na. Lulod pa ako dyan. Mary Dan. Ayan. Ayan, nadadagdagan na ang mga viewers natin. Pati yung pangbayad ko, nadadagdagan na. Natuktukan na ako. Akalain mo nagka-royal pa yun. Sinabi ang basag sa'yo. Hindi pa rin kumawala ang swerte ng barado mo. Oo nga, hanggang ngayon, dala-dala pa rin ni Kuya. Yes. It's unfair. Sa pagtulog ko. Oh. Ano yun? Ayan, shout out sa inyong lahat dyan. Ayan, tapos na daw sa'yo, Grace, ano, si Iowa TV.
Wala na akong gusto na. Jack na lang. Kita. Nagpakulay pala. Thank you po sir. I wow TV hope to learn. O yan, ayos yan. English yun ah. Ayan, sige magpalitan lang kayo, mag-isdaan kayo dyan. Ayun, pwede na yun. Pwede na yun. Sayang yung gilid na iwalay ko, baka tapawan ito. Ito. Sayang na yun. Ba? Ito nga, nagbulan. Sige, laban. Sabi na ka. Hindi na. Saan na ako? Wala ko ilan. 9. Yes. Luray sana ako. Ay, kadamo, gabayaran gid. 3. 7. 4, 4 plus laban, 9. Laban 3. Ay, 3 ba? 7. 7. 4 yan. 7, oh, 7. Sa akin, 5 piso. O, dos na lang akong bayad sa'yo, madam. Royal pa siya mo. Muntik pa akong maglaban, 16. Royal din dapat ako, hindi ko muna ba. Ayan, shoutout sa inyo. Asa na kayo? Salamat po sa pag-subscribe, sir. Ayan. Balik kayo ha. Natin kamay ko ba magkapira tayo bukas. Sound sa YouTube. Wala pa. Malayo pa sa pinaka-malabo pa. Kung may magpalipad dito $100. Pwede na. Hantod ka ron, wala pa. Sa pagtulog ko. Ay. Ano na yun? Baka mo daw si Kuya. Uy! Lipat mo yun dyan. Oo, lipat-lipat lang yan. Lipat dyan. Yun. Muntik na. Oh, ba't nawala na kayo? Asan na kayo dyan? Sa gasa ito. Isa lang ito. Sa gasa. May possibility. Hindi mo dito, kuya. Pa-release yan eh. Dito na lang. Sayang din piso na. Apat dyan. Dadagdag mo pa dyan, 4. Ito lang. Piso din yun ah. Piso din yun. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin na mahal ko. Pakisabi na lang na wag nang mag-alala, okay lang ako. Sana ay hindi na siya luluha pa. Gasa. Sa gasa Lima. mo. 5. 5 ba? Oo. Isang beses lang yan. Sa gasa. Nasagasaan ako dong. Oh, sakto yung kuha ko. Oh, sa gasa, sa gasa.
Sa pagkakataon dyan. Ito sa gasa. Hindi mo sinagasa sa akin yan, kuya. Di. Oh, mo na daw. Sana ay maghintay ang walang hanggan. Inantay-antay ko pa naman yung doon sa gasa. Sana rin ako. Sa king. Uy, putik na yan. Puro taong nabubunot ko. Nawala na yung aking mga subscribers. Where na yun? Dito na may. Tagal mong binigay. Sa tagal mong binigay, binigay mo pa din. Nasa na kayo? Come and join. Aba, please na lamang. Wala na eh. Wala na pala. Quality, ano yan? Ano pa itatapo mo? Shit. Muntik na. Ciao. Ciao. Wala, hindi niya madetaw yun. Wala na eh. Dito na yung mga ano. Hindi ko na tiyaw. Yung tres mo. Muntik na yan. Aspa. 7. Panalo na yun, kuya. 7. 11 pa ako. 6 na ako. 6 na. 6 lang pala. Panalo na yun. Panalo yan. Dito. 6 pa rin. May 5 ka. 5 na ako dito. Okay na yan. Yan. Dito. Ilang alas? Ay, 6 din. Ay, 5. 5 rin. Pag dito, pag cryo. Hindi. Kang 5 yun. 6. Ay, 8. Oo, wala. Cryo pala. Kala ko 4 lang yun. Isa at 2 ba din? 3. Taya na naman tayo. Taas pala Taya. pagka, district ko na. Talo ka ni kuya. 7 ko niya eh. 3, no? Dalawa pala yung ako. Saya ako. Taya ko. Ilan si kuya? 7. Wow, sexy! Sexy ah. Ayun, sexy yung kasama namin dito. Mga si Bart Simpson. Bart Simpson. Ano si Bart Simpson? Wala ba? Hindi. Kaya niya. 他这是斗地主， Ha? 斗地主 Tagalog ka. 啊 You talk Tagalog, English. ，English。 English. No English? English I know. No entry. No English, no entry. Chimudong. Anong chimudong? Ay, dodo. Ayun, chimudong. Ay, dodo. Chimudong, chimudong. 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 Tama daw, tama daw. Tama daw. Ah, yes sir. Fighting the landlords. Chimudong. Chimudong. Anong Oo. chimudong? Chimudong. Oh, sexy oh. I don't know what chimudong. Say hello, hello. Cigarette? Diba? Yung cigarette. Viral ka ngayon dito sa live ko. Panoorin niyo yung aking ano rito. Model ko rito.
Mm. May model kami rito. Tagaluto namin yun, inchik din. Ah, thank you, thank you. Oh, shit. Sese. Chocolate. Oh. Kasi, Oh, shit. Dami kong matutunan sa mga education video ko. Ayan, mamaya puntahan kita no, iWow TV. Gusto ko rin matuto, grade 1 lang kasi ako eh. Okay? Chika chimudong ah. Diba? Kiking mo yun ang lakit na rin. Diba? Chika chimudong. Simadong. Si Xiao Xiao. Si Xiao Xiao. Chika chimudong ah. What's diba? What the fuck? Asus, sa pawan gid magdong naman gid ko. Open mo ito. Aba. Okay. Pwede na rin ito. Kung dito. Pwede na rin. Dos na lang si Kuya. Dos na lang ang tapo ni Kuya. ginaw mo? Oo, kinagaan ko na. Eh. Ginaw. Ha? Ginaw. Eh sayang eh. Hmm. Eh, itong itna. Dalawa. Bale, 2 tong 8, 4. Okay na, nanalo na ako ng 4 na milyon. Apat na milyon na panalo ko mga Kauragon. Yun lang kayo Kauragon, sabayan niyo ako. At yung model natin nandoon bumalik. Ilan ang mga 42,000 ba? Dalawa lang. Ha? Dalawa pa lang. Apat na kanina, nag-ano siguro, Nagpahinga. pahinga. Sawa? Hindi, kamot ng mata eh. Ayun, yun. Ano, ilan na? Hambis din yan. Nakalimutan mo na. Tulog na si tatay, guys. Again? Okay. Sige, matulog ng tatay at bawal magpuyat. Ayan, shout out sa 3 million in the house. Ayun, wala na naman. Tatlo na kanina na wala na naman. Kaya may problema ba? Hmm. Kaya may problema.
Binigyan kami ng sigarilyo ni Intik, oh. 6. Hindi pwede. Sayang yung coin mo. Puro coin doon, ha. Hindi po sa speed baka. May jack ko yung kasama. Yung tatuloy yung jack. Mulvere and Cersei. Oso. Ayan. Mulvere, hello. Yung mga may jack, nahalata tuloy may isang buo pa. Dito yun. Ay, mga ko. Arbiters na lang. Ayan, salamat Mulberry. Salamat sa tamsak. Bigyan kita ng ano, jacket. Ayan, may jacket ka na. Mulberry. Baba ka ng link mo para mapuntahan ka ng mga kasama natin dyan. Lagi. Oh, nandito lang kami. Kailangan sa ako dito kaya. Mag-draw ako. Sige ka. Yan, pwede na yan. Hindi ka makatsaw ng medyo. Pwede na yan. Pwede na. Magdodraw na tayo. Ay, sinapawan. Sinapawan ako. Yun. Hello, ay. Sa something yun pala. Sa street siya pumili. Ay, pwede na ako dito. Ramgoy, yung dami talaga nun. Dami talaga nun. Ay, nako. Size lang naman. Nangyari. Size lang naman. May 4. Wala, dito. Dito yan, tapong ko yun. Kasama ko. Wala pa ito na natin yan. Oh, shit. Bakit na ako? Tangit na kuya. Marami pa pala eh. Sus, kung hindi ko tinapon yung 4. Sapo, Zara. Ilan yan? 2. Ayun yung 2. Oh. Wala ka rin 2. Wala ka rin alas. Ganyan ko na. Wala ka rin alas. Wala ka rin alas. Ilan ba yan? Isa lang. Sige. Wala ka rin alas. Kala mo ah. Ayun yung 2. Tawag na lang ako. 8, yan ang mabunutig mo na. 8 na. Ay, jack pa. Tayo pala. Jack pa ako. Lalakot ka lang. Hindi, 8. Sabi ko 8. Saan yung G sa speed? Sa ilalim? Ikaw ilang ka pa? Ayun o. 14. Sabi ko sakto to. Pag Walang alas na. wala. 2 lang. 2 lang ba o piso? Wala, tongit lang. Ay, itong ito. Kongkit Nantay ko tayo, yung no? gis eh. Kongkit. Wala namang 2. Walang ano. Alas. Kasunod na yung tongkit yan. Tongkit. Tungit na rin? Oo, 8. Yung bubunutin ko sa ko. Tongkit na Pag tinapon ito 8, tongit pa. Natungitan tayo mga kauragon. Matcha, bubunutin mo pala. Huwag yung ano. Malunggay. Paligid. Nauna si Kuya. Dapat pala talaga nag-draw na ako eh. 5 na lang ako eh. Hindi.
14 ka mo. Hindi yun. Ang dami talagang Bayaran. Takot kayo, no? Dahil Dahil ko na ba dapat yun? king yun eh. Eh, tagala, tasawa ko ng king dito. Sige, bigay ko na. Umuro ako eh. Takot sila sa aking jack. Dami talaga no. Naantay ko yung gis eh. Nandun sa bunutan. Gis na. Gis na Jack. speed. Pag sinapaw sa'yo. Pag sinapaw sa'yo, sapaw ko yung jack. Di ba guys? Kaya lang, nautakan tayo. Natakot nga, natungit naman. Yes. Pwede na yun. Ako na, sa'yo na naman. Pasasaan ba yun? Kung sa'yo na naman yan. Pasasaan ba at dito rin naman pupunta yun? Bibigay ko rin talaga yan. Bakit ka pa si Gis? Ay, naku, nadagdagan pa. O, 4 na yan. Yun. Bigayan lang tayo ng Kauragon. Dahil may sapaw, kailangan natin bumuli. 8. Sa'yo na yun. Ayaw ko na yan. Ay, patay tayo dyan. Mayroon nga siya. Tumalon. Ay. Yung tagata na naman. Yung pinaghirapan ko na isahan lang ah. Mali. Yung pinaghirapan ko isang binggahan lang ah. Hindi na ako chatsaw sa mga sa king. Hindi na ako chatsaw. Ano, kasi may hira mag ano yan. Oo. Oh, wala pang 5 yan. Size pa lang mga Yes. Mamadali ang kalaban. madali mag-release na. Wala ako makalusot ko. Mamadali. Naka-adjust pa yung 5 mo. Wala dito. Oh, okay. Wala dito ang 5. Ngayon ang chatsawin mo. Oh. Chachawin ko na lang. Grabe. Chachawin ko na lang. Jack. Panapaw na lang sa ano sa'yo parehas eh. Ngunit sa pagkatdat ako. Tapos ko na yan. Kaya libro na. Ay, 4. Nako ka. Pangit ako dyan eh. Tungit na pala eh. Pangit ako. Good. Salas. 3, 4. 4 plus 5, naging 9 siya. Yung pag-asa eh. Ngara. 4. Ubos na yung aking pinaghirapan mga Kauragon. Diyan lang kayo ha. Para naman... Oh. Release na natin yan. Para ano. Siyempre, para Matik na eh. Matik na. Matik na yan. Release na ni Kuya yan. Kaligaw-ligaw na yung baraha ko. Wala man lang pumatner ah. Matik na yan. Release na nila yan. Matik na yan. Ugoy. Dito pala yun. Ayun pala yun. Magulo, magulo. Wala pag-asa. Yan ang Yan. pag-asa.
Pag-asa, nasa pag-asa. Makanya. Agoy, Good. nagkakinga. Agad. Nagkakinga. Queen, makala ko nawala ng pag-asa. Hello. Melveray. Baba ka ng Melveray, para mapuntahan ka ng mga kasama natin. Okay, wala nang sapo ito. Gusto mo ito. Nakakawan mo. Nagbibiro lang naman ako. Tinutuon naman. Mulberry, shout out. Nakikusap kay Bathala. Lagi nandun sa kanya. Nandi na sana ang luluha pa. Oh, ang musya. Nakatsaw lang pala niya. Wala na yung 7. 654 ka pa. Okay. Okay. Anong sige? Ano ka na? Ikaw, kuya. Yeah. Wala din ako. 3. Interest tayo, tapos isa sa gasa lang ng kuya. Lima. Isang sagasa. Dalawa sa gasa ako siya, di ba papasin? Ayan, nandiyan pa si Mulberry and Sorcy. Mulberry and Sorcy, shout out. Ilan na nanood? 3. Dalawa pa rin. Puro kapag-anak pa rin. Oo, sa tatay ko at saka yung kapatid ko. Parang mauubos na ang kasya. Ubos na nga. Ubos na ang kalsya ko. Mauubos na yung kalsya ko, Joan. Kung tinulog ko to, nagkamuta pa ako. Agoy. Nakikiusap kay Batala na ika'y hanapin at sabihin, ipaalala sa iyo ang nakalimutang sumpaan na ako'y sa'yo. Nabawi ko si kuya. Yeah. Wala ka ng pansapaw kay kuya. Sapaw mo yung king. Ika'y aking lamang. May panapaw yan si kuya. Wala na. Hindi na. Tatlong king doon. Sino pa to eh? Yeah. Ay, siya pala. Dito naman sa pinapunan ng king. Ba't may king siya? May king siya. Hindi ko naman sa pinapunan ng king.
Ba, naka-isang oras na rin ako. Isang oras na rin tayo nagpapandali dito. Papandali. Kaya paiya ako niya kuya, parang walang hikon ko. Mamulukan na lang tayo. Yes. At kasi may halo pala to. Yes, wala ko yan, yes. Pinapong ko yan. Size na lang. Lagi may size doon. Punat na. Hindi naman pala spin. Ano sa shape ko, ganun ito na. Size ka lang. Yun. Bata. Mga Ang putik. Jack na bunot mo. kalbo na yan, ano na ito. Press na po. Gusto na lang ako. Press. Tatlo ito. Is. Size. Na. Size na naman. Bunot dislapi. Panay lang bunot ko ah. Takpang mo ha, parang hindi lumabas. Ano ang gamit ko? Wi-Fi? Data lang. Ha? Data lang. Naubos na nga, Juan. Kung naubos to, utang ko sa kusinero namin. Yung ulit. Kung naubusan ako. Magaling sa 1, 2, 3. Ito. Ay, tsaka jump pa lang. Pag naubusan ako, kuya mo kay kusinero. Jackpot. Ano lang, tamba lang. Nang Puna. Sir, May baro. kaya may barman eh. Makunat na kuya. Ubusin mo na yan. ay, hindi tayo mo tayo. Antay mo. Yeah. Tek mo lang. Isa po doon lang ako eh. Ano, sa akin, 2 ikot lang yan. Sana. Hindi mo nantay. Kato ka lang. Kato ka man. 4 lang. Ayaw. Yun, nasa ulit. Paper sign tayo. Oo, buti na lang, hindi ko kayo sa 5.
Okay. Ano na. Ang sapaw. Ay, street. Straight. Na street diagonal ah. Yes. Naka 4. Agoy, ginoo, wala gani ko. Agoy. Mamatay ka mo, sabi ng Bisaya. Yan. Wala ko kadaog ba? Uy, dos na lang. Hindi siya nagbibiro. Oy! Tagata. Tagata. Oh, matalan nyo man ako. Kamatasan ako. Di ba? Kala nyo kayo lang. Kasagasa na ako mga Kauragon. Kala nila. Sila na ang mayroon. Kala nyo lang yun. Kala nyo Kala nyo Yes. Wala akong. Ito, meron ako. Uy! Dis na naman. Agay! Hindi buo na. Ay, paningit. Paningit. Yan, Ito yun. sunog ko sa akin. Paningit. Paningit. Sabi ko na yung Hindi nagtiyaw ng isa, mayroon pa palang inaantay. Mali. Okay. Wala akong ito na. Adto na. Adto na. Adto na ko. Adto na ko. Bali, nakasagasa na ko. Ikaya't ibigay mo na ang aming Christmas bonus. Ang aming Christmas party. Hindi na ay! Kaya lang. Okay, kasi. Lili ko. Wala nga, anak ka. Oh. Wala nga. Wala nga kasi. na yan, guys. Hindi ko na isapo pala yung isa. Mas murot ka pala si Kuya. Pinalas bungat ko. Ilan niya ka? 4 pa to. Dito sa ito, wala. Sheko ka. Ayun. Yun! Ang galing, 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 galing! Tungit si Kuya. Kaya rin, alas ka lang. Tungit. Saan? Wala tuloy akong alas. Huwag na itungit. Alas tungit, 3 plus 7. Mayroon pa din. Ito gusto ko mabunot eh. Ay, nakatungit din. 7. Sabi ko na ba ito, kung muna isa po yung 7. Mabubunot ko 7 rin. Shit Nakadali na 12 Sagasa. Dami ko pa king na. Shit lang. Sagasa pa. Di ba guys? 7 lang. 12 yun. Okay.
Naipon ko yung king, pangsapaw ko sana, isang queen lang yun eh. Nakakabita ko pa natin yung scoop niya. Oo, kanina pa. Hindi kita nasa pawal ng set. Okay, ito na. Nasa bunutan. Ito na. Da-down agad. Yung otsa. Bunot ko lang yan. Yun na. Ano nasa ako pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isang isa ka na nga. Ito na lang. Ito na lang. Ito. Kagulo. Gasa. Nagkagulo na. Hindi makasagasa. Nagkagulo na. Nagkagulo ang baraha. Ayun oh, apat na oh. Apat na like na oh. Thank you very much to all of you guys. Ayun, Queenie. Queenie. Ayun oh. Huwag na lang. Ayun. Wala, isa lang yung flower. Kaya tibigay mo na ang aming Christmas bonus. Ang aming okay na wala nang nanood. Natulog na ang mga kabayan ko ba? Ocho, walo, eight. Ikaw. Pag-ibig ko'y Kailangan tayo ka. niyan. Bibigay mo agad para Naputol ako sa sais. Sa city. kailangan tayo niyan. Tagal ako din. Eh, siyempre. Puto pa kayo tigdadalawa. Sa akin, zero na. Kaya kay Lucien, dapat. Tinapon ko na yun. Kailangan tayo ng tres. Ayan, sais pa rin. Kaya di ba? Kay Lucien. Sa pupunta dalawa na. din sa. Ayan. Ayan, Yung talaga Oh, makasag- tigdalawa Isa lang yan. kami, hindi mo yun ano eh. Apat, 7 again. 7 again. Baba ko lang. Bunot ko 2 king sunod-sunod. Agoy. Akin na ito. Magkano? Bayaran nyo na lang ako ng ano. Tigdi Kaya 7. yun, ito ko na yan. Ano mo na yan? Ganun din naman. Hira naman kayo. 2, 4, 6, Siyete? 8, 10. 7. Magkano doon? 7. Diba? Patayaan ko sa loko 7. Oh. Diyan lang kayo guys, nanalo na tayo. Turuan nyo lang ako guys. Parang wala, pakitan pa tayo nun. Bunot ko 2 king, sunod ka sunod. Tapos Tapos, na yung king mo, oh, tapos sa dalawa. oh, tapos yung 3 na bunot ko ng straight. Tapos yung bunot Pa ko na ng punta sa kanyang tres, no? Buti ka mo, hindi ko sinapaw. Ano yun? Makita ko may unos pala ako. May sa street pala yun, sasapaw ko sana, ibabato mo na sa ikaw niya eh. May unos pala ako. Ano bunot mo pa rin? Nabunot niya tres no. Flower pa.
Ano, matataas na rin yung bumili. Di, king ang namunot ko huli. Talo na lang kung ano. Wala na siguro, wala na Hindi sa nagtaas tao. ng klaro. Kinabahan na nga ako pagtapon mo ng king. Sabi ko, wala na yata. Pagkabunot king pa, agoy. Nagkaroon pa ng pag-asa si Bayon. Pagka ganito, ang pag-asa. Pag ganito ang baraha, suntok sa buwan ito. Yeah. Suntok sa buwan. Sige, matulog lang tayo dyan. Asa na kayo? Bakit na wala na kayo dyan? Ang pag-ibig ko sa'yo. Ano ba yan? Pwede yan. Flower pa lang pala. Pwede na yan. Pwede na yan. Pwede na yan. Sabaw-saw. Sabaw-saw. Ay! Hindi mo inantay. Wala na yan, mayaman yan. Wala na ba? Matik na yan. Matik na ba yan? Hindi mo inantay. Diba? Ah. Tres agad. Ang ngaling sa pawan niya. O kaya magbunot ka. Tres agad. Oh. Kunin mo na. Huwag ka na mahiya. Nahiya pa ikaw eh. Meron ka pala ko isa mo. Okay, pero nga. Naglo ka na? Sigurado ka? Hindi mo sila pawag. Ha? Hindi mo sila pawag. Ikaw kuya. Wala ako, wala. Ay, lalaban ko na to. Lalo yan, pagka 13. 14. Ha? 14. Let. 14. Sipo na nga. Oh, putong ano ka dami ga. 7. Tok-tok, 10. Ano? 7 din. 7. 7. 7 plus Tok-tok, 10. tok-tok 10. Plus, ito, 11. 11. Ako, dahil hindi matapang. 2. 11 ako. Ano ba rin? Bawas ko sa dito. Ay, malapit na. Konting ikot na lang. Isang ikot na lang yun, bukas na yun. Batongit pa ako sa dos. Di ba? Dito na lang. Dito na lang. Siyempre, May pag-asa pa sana yun. Di ba guys? May pag-asa sana yun guys eh. Hindi nyo no sinabi kasi eh. May lasang kalawang talaga yung kirgo nila no? Wala. Oo, nasa na lang. Pero may ginseng daw yun. Oo. gising. Ginseng. Ay, ginseng. Gising. Gising. Ayun na yan. Nagalit si parang kayo pagkain dito yun. Ito lang may karapatan mag-ipon na yun. Oo, diba? Diba? Oh, sa'yo na yun. Wala ka naman yan. Mayroon pang nanonood, oh. Diyan lang kayo, Kauragon. Oh, 5 na yung nag-like sa akin. Hindi na sila. Mag-comment ka dyan para malaman kung sino. Padikit man manoy. Mamaya dikitan kita. Mamaya pagka tapos ng live ko. Walang rugby.
Ang dikit kasi yung ano, yung isusubscribe ko sila. Mamaya ano yung kita? Yes. Wala ako yun. Bakit ito mayroon ka na? Sige ko na lang. Ba, 6 na yung nag-like ka. Shout out sa inyo dan. Hello, hello. Nagaduwa-duwa Yes. kami dire. Sa inyo na yan. Ayaw ko na yan. Ay, nakatawin. Kaya, Yun, maraming salamat sa mga nagla-like dyan. 7 na yung like ko. Ito kay Yes. Oh. Yes. Wala ko yan. Wala. Ito meron ako. Shit, hindi mo kinuha. Sayang. Daming bungutan, Yes. Ha? Ay! Mayroon pa. pinapag ko siya. Nabigla ko ah. Kay Kuya, at kay Diyos, mas bulok ako. Eh, tatawa ko. Oo, para nasa bunot ko. Tatawa ko si Yes. Katsawin mo ako kuya para malas bunot ko. Oo, pumuntik na. Wala sa sakyaw. Wala talaga nakatyaw. Wala talagang natsaw ang puking inang yan. Hanggang ako. Wala na lang ako dito. Yun, nakatyaw siya. Taas. Ayun. Taas. 20. Yung panalo mo yun. Bete pa lang ako. Royal. Ano ko, mababa ko. 5. 5, Ilan ba kaya? 7. Hindi pala. 7. Mababa ako. O, ikaw nalo. 5. Ano yung biga? Release. 5. Nabulot ko po ang dis. Dis na flower. Ilang alas? Isa? Dalawa? 3. Bali 3 bayarin. 3. Tatlo, 5. 4. 4. 4. Plus release. Sorry ko to. 4. Pari mo nasarap. Bigyan gitna. Yan lang kayo guys. Hihingi lang ako guys ha. Release na to. Galing sa 1, 2, 3. Chamba lang. Bukas na. Nagbiyahe tayo bukas. Yun no, may nanonood pa rin. Nakaghanap mo pa rin. Oo, kapatid ko yan. Si Grace.
Kung nagpapakulay ka mo na yun. Pakulay nga oh. Ano mo? Hindi ba ulit ka mo? Nabalay na ebe. Sayang yung 8 mo. Buti na lang nakasasuyo. Sayang. Buti na lang. Sabi mo. Sabi mo. Nagsalubong sila. Shout out. Shout out sa iyo, sino ka? Maligo. Tres. Bigla. Ba, tres na lang doon. Tres na lang doon. Maybe yung ano mo eh. Gagawin mo yan. Kung hindi, sayang ka. Sino mo pa rin? Buo na, pinay pa rin. Para magka-king siya. Oh. Yun na lang. Draw. Diba? Sama na ito. Two, four, six, eight. Brother, ko. Ito, bawi pa. 5 rin ako. May paano pa? Tok-tok pa. Sino din? Last 5. Laban Lima. niya. 10. Laban ulit. Press lang laban. 8. 9. 9. 5 ka din? Ito. Oo, kasi. Buti sila mo. Ano ang last mo? Buti sila ko. Sobrang gas buya. Sobrang ka na. Ito. Buti sila ko. Hindi. Magaling sa 1, 2, 3. Siyempre na. Oo, yung 4. Nasa iba. Walang tulugan, walang tulugan. 4 speed na. Basta lang dapat ako. Wala. Alaw. Ano yung mga
Talaga Yes. makakasagasa ah. Yes. Hindi talaga makakasagasa. Alright. This, yes. Sinasaan mo yan. Kung sasalata ko dito. Utang ko aking na to. Dami-dami. Pagatak, pagatak. Masasagasa doon. Hindi, lagay mo muna ko yan sa gataan ko. Yun pala yun. King, sayang ko. Ayaw yung king mo. Ayan. Sayang yung Oh, yes, sir. wala. Pa. Wala na palang baraha. Pag napatyaw ako last bunot ako, ay wala na. Yan. Oh! Putik. As. Mahal sa Diyos. 23? Tulo. Ha? 21. 18. Ano yun? Panalas kuya. 10, 18. Dos. Dos lang. Tama lang yung dos lang. Kaysa. Ayan, shout out sa inyo. Wala kaming tulugan ngayon. Kanina ko pa option yun. Kaya ko yung price rate. Option ba yan? Dos kuya yun. Otches nga ako eh. Ha? Otches nga ako eh. Hihintay mo ba yung otches? Ayo. Sinapaw mo pa nga yung isa eh. Ikaw pa nagsapaw ng isa. Nag-aantay ka pa ng otso. Pambihira ka naman partner. No? Nagsapaw ka ng otso tapos nag-aantay ka ng otso. Ako nga, wala rin na. Sabi ka nandito sa akin. Hindi ka naman napapartner. Bullshit ka. Ikaw ang hulog ng langit. Ikaw ang imo na dong. Ikaw ang dato para sa daigdig. Ilan ba ito kaya? Dapat 12, di ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pala. Higit pala isa. Kinabas ko yan. Hindi, sa akin 13. Sa akin din yan. Higit pala isa. Tabunan. Akala ko mali na yung bilang ko eh. Ayun o, nagdagan mga naglalak na. Ayan, dyan lang kayo mga Kauragon. Wala tayong tulugan. Nathan's Vlog. Ayan Nathan's Vlog, pinuntahan ko na yung bahay mo. Yung Nathan's Vlog hindi ko makita. Pero yung dalawa mong pinuntahan ko na. Galing mo pala kumanta, idol. Sino ba? Yung subscribers ko isa. Sana all the subscriber. Pinag-iti na ako.
Magaling ka palang kumanta, idol. Paminsan-minsan, Pinapalot yung sa ang alaala mo'y nagpabalik. Sige, dan lang. At aamin ko hanggang ngayon, ika'y inibig. Ang lamig yan. Hinihiling ko ay hindi po yala. Yung ano mo, yung anong isa? Yung isang account mo? Anak ng teteng. Puro tao na sa bulutan. Walang nabuo ako. Alak ka. Ano ba? Jeez, ano? Wala ba? Iba pala yung na-subscribe ko. Hindi, mayroon pang isa yung ano? Yung... Sulat ka. Ano ba yung napuntahan ko? Tao. Puro tao naman. Anak ng kwago. Oh, sa'yo na yan. Puro G. Wala talagang yes. buo. Wala talagang buo. May buo naman pala. Kung Ay, wala talagang buo. nabulot Ay, nakadali pa ng king. Uy! Sayang yung disco. Ayun sa'yo, Jess. Wala. Itinapon ko na. Bilangan to. Wala. Nakalot. Narilis na. Ha? Narilis na. Ah, 8. Oh, Wala ka. dami ko. May Hindi mo nang pinapalagi mo bababa eh. Hindi, yung matataas ang unahin ko. Wala Tres. yung bara. Tres. 13. Kunin ko ba? Sarap dito eh. Masarap kaya feel pag binukuha yung gitna. Sige mamaya, ano yung ano ko yung ano mo, Nathan's vlog. Kaya ako po ito. Puntan ko yung ano mo, hindi ko maano yung ano mo, Nathan's vlog. Ayan, mamaya. Bahay pa. Naligaw Bahay ka ba? Ano? Naligaw nga ako siguro. Kasi, Cavite. May kwadro pa nga siya. kwadro ako. Sandro Verde. Mas may buho ka pa. Kaya lang hindi, 8 na lang si Kuya eh. May higit 10 pa ako. Nakakatawa sa taas eh. Mamaya pag out live ko, puntan ko yung bahay mo. Ang babae mo ka dito. Diyan lang sa ano, Tapos na. sa YouTube. Wala lang din naman ba't nagkaganon yung ano natin? Bra. Ano nangyari? Nangyari. Ano nangyari? Kaganon-ganon. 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 Sa'yo na yan. Amin ko pabagayan. Pamigay na sa may hirap yan. Power ko pa. Yan. Marami nalikot. Hindi ko na takbo. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan. Ang dami kong manunood isa. Gusto na lang ah. Pag panindigan mo yung dos mo ha. Nag-iba na oh. Lagi nandun sa panindis. Gusto ka? Oo. Lagi naman ito nandito sa akin. Okay. Galing tiyan. Galing ko magpalakad. Hindi naman pala palakad yun na tiyaw. Wala mo ba yung pagdari.
sa piling mo lang nadarama ang tunay na pagsinta. Pag-iyakap kita ng mahigpit para kung nasa langit. Minsan lang ako nakadama ng ganito. Pag-ibig na wagas ang totoo. Ang siyang itong aking puso. Kailangan kita ngayon at kailanman. Kailangan ko malaman na ikaw lamang. Ay, di ko anak doon. Ang tunay ko. Okay, di ba? Minamahal. Lagi kong dinarasal. Ikaw, Sapaw? Di magduka. Walang problema yan. Ikaw lang naman ang inaantay ko. Baka sabihin mo, magbibiro ako. Sa dos na yan. Pwede mo naman. Hindi mo tinapon kanina yan. Dapat pa sa Pwede mo naman subukan. Ba't hindi mo sinubukan? Kita mo, galulo pangali siya. Pangit mo na. Sana pangsapaw pa ang mabunot para wala. Ay, Agoy! bakit na ba? Oo, ito. natapon. Walang tapon. Ay, sutik na. Okay, 5 tapon 5 plus tong itres 8. Ako na kanina ako nag-draw. Hindi ka nag-draw. Hindi. Kinakabahan niya ako yung queen. Tinira ko pa yung queen. Okay. Tong 3 plus 5, 8. Na-block ako dito. Tongit dos. Ay, 2. Ay, di 7 lang. Hindi. Laban pala yung 3 na. Quatro. Kinakabahan ako doon sa... Tinira ko pa yung queen. Sabi ko, putang ina pang nagbabayari. Siyempre na ako eh. Hindi ka nag-draw. Hindi, isip ko. Siyempre. Takot siya doon sa tapon. Hindi ako natatakot Cinco ako eh. 5 ako eh. Wala ba? Dito ako tao. Hindi, yun talagang ano na yun. Talo mo yun. Hindi, panapaw na yung... Panapaw na lahat yun kasi alam ko may sito si Kuya. Hindi ko nga sana sasapaw yun. Tatapon ko 5 kaso pag sinapaw yung 6 dun. Buti sa isa na bunot ko. Pag sinapong ko yung 5, 7 naman ako. Hindi ka nag-draw. Dapat. 7 ka din. Panalo ka. Batok-tok. Hindi. Ha? Batak. Batok-tok. Ano pa, rest back pa. Paras back pa. Bingot. Kung tinapon ko 5. Bingot talaga ako nun. Ayun, kung tinapon ko 5, hindi mananalo sige. May matitira. 5, kaya Oo, di ba? 11 pa matitira sa kanya. 5, 6. Nanalo din ako mga Kauragon. Hindi natin queen. Tala. Hindi natin queen. Wala ako. Hindi ako nagpap. Kaya naman, masyado naman kayo. Ayan mo.
Hindi ako magpapakuwi. Kaya naman, hindi na kayo mabiro. Ngayon ka magtapon na dyan. Nagpapalit ko. Tinan mo mga Kauragon, di ba? Nagpapalit. Ay, kita pa ni Kauragon. Wala, di ba ako nakapig sa barahan? Dito kita, oh. Sa live. Oo. Sa live. Yeah. Ay, Oh. jack tuloy. Antayin ko yung jack mo. Antayin ko yung jack mo. Oh. Antayin ko yung jack mo na yan. Hindi ko yan titigilan. You Japan. Senator siya. Yes. Maaari bang ba ito pa nga nadali ko? Oh. Oh. Ay, sorry. Sorry naman. Pangatin na lang. Quatro na lang yan. Quatro na lang. You are very, very Tanggap. Kala mo ah. Kala mo lang. Oo, tama ba? Pwede na yun. Huh? Pwede na yun. Hmm? Kailangan man magwakas itong pag-ibig. Bukas kaya'y wala ka na sa aking isip. Mali ba ang tapat sa mga kahapon? Na dati ay anong saya't anong tamis? Sadyang pag-ibig natin ay nakakapanghinayang. 8-8. Tayin, ayun mo. Bulok na siya. Natong isa alas 3. Bakit? Last na lang ako eh. Babasagan ni Gis. 3? Sasapawan ni Gis, di ako makapag-draw eh. Oo, hinan ako yan eh. Divide. Buo yun eh. Ay, hindi pala. Nandun pa rin doon sa kuya. Kuha lang ako. Give ka din. Ito, masarap kumamit sa gitna. Sa gitna, masarap yan. Alam mo tumama ka eh. O pagka yung ano yung nasama sa bahay, pangit ano?
Ay, ikaw yan. Ikaw. Ikaw yan. Yun. Trayo yan, trayo. Trayo mga Kauragon, no? Ay, hindi. Buo na pala. Buo na. Lagi ka na buo agad. 8, 9, 10. Buo na pala. Buo na pala. Hindi na kailangan. Lagi ka na buo agad. Hindi na po kailangan. Hindi na kailangan. Ayan. Sa'yo na yan. Yun. Ikaw. Ikaw din. Trayo. Trayo de boga. Ikaw din. Ayun, nakawala din. Yan. Dito pala ito. Ito pala yun. Yan. Diba, buo na. Sabi ko na sa inyo, buo na yun. Yan. Okay. Buo na yun. Buo na yun. Ang baba. Alas. Wala. Yan. Ayaw mo naman, di ba? Diba? Lasa. Lasa. Sa gasa. Maligtas. Dito, sa gasa din. Straight yan sa basa. Malay mo. Ayun mo, sa gasa. Oh. Tag-isa pa. Ah, tigisa pala. Siyempre. Para wala na yung dalawang king. Dalawa wala kayo dyan. 20 din of 30 na bawas dun ah. Oh, city. Ay mo na doon. 30 na bawas dun kaibigan. Diyan ka lang. May isang manonood ko. Tingnan mo kung paano ako matalo. Ay, ganda. Panoorin mo kung paano ako matalo. Ay, Yung sa akin ngayon. iba pa kasi to. Labara mo kuya? Wala ako, wala ako. 2, 4, 6, 7. Wala ako. Padami akong pambayad. Sige. Ilan? Sige, laban ako. Ilan ka? 8. 15 ako. Okay. 7 naman. Ah, 7. 7 naman. 10. Saka. 8 ka ba? 7 plus laban. 10. 10. 8, 10. Dalawa, 12. Ah, oo. 12 sa'yo. 12. Ayun no, 5. Heart? Ano yun ka? Malutin ka? Hindi. Sasaya? Oo. Sa'yo. Panapo na nga Nagdamo eh. tapang, ha? Panapo na nga yun. Ayun, paningit Yes, sa akin yun. Alas na ako dun. 3 ka lang. Dahil na matapang. Tas lang. Oo. Alas na lang ako dun sa 5. Sunod na tatapon ko na yun eh. Di ba nagtawon 7? Ayan, 2 ko yan. 5 heart. Oo. Heart, oh. Kasi nagtapon ako ng 7. So yun ang sunod ko, nakapila na eh. Nabaho eh. Dinadaan sa kwento ah. Dinadaan tayo sa kwento. Buti nakapag-ipon ako ng Maria. 5 heart, alas na ako. Boss na kay mga mga Kauragon. 6, 4, 3. Yan ang susunod eh. 6, 4, 3. 6, 4, 3 na ako. Heart. May alas pa. Wala ako. Alas na ako. Bali. Mabang 15. Simple. 14 nga lang ako eh. Hindi ka lumaban para nagkadali-dali tayo. Pagka ganun, lamang ka. May lumabang ka na. Para damay-damay na tayo. Pwede naman damay. Gagawin sa'yo.
Buhay ko laban yun. Kaya naman damay-damay tayo. So yan, sigurado yan. Matik na yan. Lagi nandito. And Gis nga eh. Yes. Oo. Yes. Yes. Nga. Kaya mabait sa akin ang Gis, di ba mga Kauragon, no? Para sa tawa na alas. Matik yan. Ay, sayang yung queen ko. Taba. Tabang mga langit. Abang. Tabang din sa inyo ba? Tabang mga langit. Patak talaga. Yun mo na. Yan. Yun mo na. Buti pa yung barako na dadagdagan yung subscribers ko. Hindi. Taha. Itatapon din yan ni Kuya. Mapapagod yan. Oh, duro na agad. Wala nang ano eh. Basag eh. Matay naman tayo dun. Tabang. Ayaw mo? Wala. Ayaw ko din. Kwadro. Tabang. Walang alas. Size lang. Kwadro. 5. 6. Size lang. Last. Plus to. Ubus na oh. Tatlong taong kong pinag-ipunan. Ganda ng atak ng barana naman ito. Size. Oh. Buo na ako. Pagbalasa. Hindi, nakachaw lang tayo sa... May Nakachaw sa kwadro queen eh. ko. May kwadro. Sakto yung, yun yung i-release niya sana yung queen. Inachaw. Wala. Talaga pa ako. Sayang na-release ko yung isang queen ko. Malay ko ba naman? Parehas kami walang malay eh. Hindi natin alam yung mga chachaw ng mga taong bayan eh. Diba guys? No? Sumagot kayo kahit wala kayo dyan. Ano ba ito? 8-8. Pwede. Pwede ito. Oh, sa'yo na. Kanina, tsaka ko yan. Kanina. Eh, tatlo akin yan. Hindi kanina. Paano matyaw yun? Straight? Flower. Diba? Guys, asa na kayo guys? Parang awan nyo na. Subscribe naman kayo sa akin. Dito, may legit dyan. Ano kaya no? Pag tingin ko ganyan is 1,000 ng subscribers. Ito, ayaw ganda. Yes yan. Yes. Ayaw God. Wala God ako niyan. Sa libo daw. Pag ganun ko, 1,000 no? Ang ino. Pag hindi na ano, bawang ko to, subscribe na shoutout ako dyan. Bahala na kayo dyan. Shoutout na ako dito. Ayaw ko na ba? Ayaw ko na bes. Ayaw ko na ba? Hindi mo kinuha. Mukha nga, may sakit ng Bombay. Ba, nandun na yung ano ko, disco? Yes na ako. Yes. Yes. So, dito na rin ako. Diyan ka pala dapat. Hindi mo naman sinabi agad eh. Yes. Wala. Wala tayo. Okay, yes yan. Dito naman. Nandun Dito naman wala ay tuwang ko. Nakikiusap kay Batala. Ay. Na kay hanapin.
At sabihin, ipaalala sa iyo ang nakalimutan sumpaan. Bibro ko na naman. Sobra na wala nang sapo. Bunot dis natin. Ilan yan? Kaya sadyaw lang yan. 4, 6, 8. Kasapaw. Dahil hindi ako matapang. Jeez. 15. Wala. 15 pa ako. Ano lumaban? Alas na lang yun. Buto mo. Ilan alas? 3. Tapos sa bilis na naman. Siyempre. 3 plus release. Ang tumama sa waiting. 6. Ano ba nangyayari sa taong bayan? Malasahin mo mabuti. Baka hindi mo makakarapan mabuti. Ano ba nangyayari sa taong bayan? Wala hindi. Yun lang ang inibara niya. Ano ba nangyayari sa taong bayan? Isang direksyon lang. 3 hits talaga. Kaya pa hits nga ng isa. Baka sakaling lumipat dito. 8 yan isa. Ay, 9 pala yan. Baka sakaling lumipat dito yung sunod-sunod na yun. May 3 buo. Yan ang Huwag kang haba ng buo. kaya binaba. Ano ba yung royal? Hindi royal na. 1 hanggang 4 lang. Tapos Yan na yung naman yan. Tapos lumaktaw. Yung isang kulay eh. Itim. Oo. Flower. Puro 7, flower. 8 na flower. Spade 1, 2, 3, 4. Speed pala yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Patay na ito. Hindi ko sabi mo school. Ikaw lang. Sabi ko na nga ba eh. Kailangan lang mag-yosi muna eh. Sabi mo na ba wala eh. Hindi kami magkaintindihan itong barana to kung anong ibig niya sabihin. Dahil walang siyaw, bunot. Yeah. Wala din. Meron nakataw din. Yeah. Napakto talaga na yun. Anong nangyayari? Ano nangyayari dyan? Yan. Tayo. Pwede na rin yun. Ibigay natin sa kanyang gilid niya. Hindi. Oo, na ito. Okay. Wala nang iba. Saan ko siguro na? Mayroon yun. Gusto mo sapawan mo ulit? Pa. Ayaw gada. Ayaw God. Oh, sabi siya. Ano nga ba? Parang gusto malubong ko sa ayaw mo. Walang problema yan. Bibigay din mo po yun. Tatapon din yan. Alam mo gusto. Tatapon mo rin yung kailangan ko, di ba? Oo. Wala. Meron niya. Meron ako. Sa'yo din yan. Sinasabi ko. Bakit mo? Mapit mo yan. Sa pangan mo na ito, baka umalis ka. Hindi ako alis. Dito lang ako. Kasama ko na tayo. Dito lang ako. Luwalo ka bigla eh. Dito lang naman ako. Diba? Sapawan mo ulit. Pero parang maalis na kita niya. Hmm? Parang maalis na kita niya. Mag-chow ka na.
Nag-ano ka na? Wala siyang basag. Hindi, nag-draw ka na? Oh. Sure? Parang mahalos na kay kuya. Ikaw kuya? Wala ko. Wala na rin ako. Ibigin. Alam ko mababa ka na. Ay, ang isa lang alas. Alam ko mababa ka na. Kahit na Madadali pa tayo dito. dos lang. Baka magbago pa isip mo kasi. Okay, ikot pa tungit ako. Tatapong ko na yun, no? Ano size? Hmm. Hindi naman yung balasa na kuya. Ginaya. Hindi, wala tayong tulugan. Bahala kayo dyan. Subscribe lang kayo. To all of my friend in United States, Dubai, and Qatar, please come in. My friend, you are from another country. I can speak English, my friend. Maryland ka mo. Maryland. Ireland, May case Mactan, from Cebu. Ireland. Even you are from other country, I can speak, I can take to you. Come with me, and then I will speak English. You know? You know what I mean? Naloko na tayo dito. I can speak Tagalog, English, Sese. You know that? You know? Tamado. Sana si Idol habang nagiinuman mapadaan dito. Yes. Ayun. Show ko yata yan Hmm. Pero hindi. Parang lang naman. Parang Marikina. Yeah. Ay! Tangina, buo pala ito. Ayok na yan. Ito yun. Buo pala yun. Oy, hindi mo binaba, ha? Hindi ko ibababa. Wala namang pambaba dyan eh. Oo nga pala, hindi ko binaba. Magbaba na pala yun. Walang problema. Hindi laban tayo. Then, Nalaban tayo. 5 pesos. Putik na yun. Pagka siniswerte ka nga naman, Ayoko na ba? 5 pesos. pagka siniswerte ka nga naman, ayun o. Dapat kinuha na lang ako sa gulo. Sana si Gustavo ulit ang dyan. Ang nagbitunin ko na Bababa ko pa ba ito? Dami na. Huwag na. Maybe. Bahala ka dyan mag-draw. Maybe nga lang pa ito mag-use. Puti pa 2 weeks pala yun. Dami na. Pa 2 weeks ka ha. Ayun o. You are from Dubai, sir? Okay, I can speak to you. I can talk to you. I came from Taguig, Robert City. Uy, sagasa, my friend. Oh. Ay, See? talaga, talaga. Okay, I will give you hello, shout out to subscribers. No problem, host. Ayan. Wala na. Tapos ko pa yung old ko. Aba puta, na ba't lahat ng tapong ko nasa iyo? Tapat-tapat na yun. Ano ba yun? Tapos ako wala. Ano nangyayari? Wala. Eh, parilis na yun. Nang titing wala talaga.
posible. Oh, puta. Humatsing lang ako, nawala yung isa. Oh, saan yung buhok ko nawala? Buti na lang yun, hindi yung tinapon ko. Hindi, chow na naman. Yan. Nagtiyaga ako ng lahat-lahat. Nagtiyaga ako lahat-lahat. Pero delikado ito. Delikado ito. Buti na lang. Delikado. O hindi ka napatuwid sa wala na yung takip. Oh, maglalas bunot pa si Kuya. Shout out to nawala na naman. Pag mag-shout out ako, nawawala yung isa. Parang awa mo na, sino ka? Shout out. Nandito pa rin tayo. Walang lakad. Makatyaw man sana ito. Okay na ito. Ilang bara mo? 3 ba? 3. Pag nakatyaw siya, tungit siya. Kailangan ng masinsinang usapan ito. Ayun naman palang sinasabi ko. Yun ang sinasabi ko. Oh. Wala sa'yo yan eh. Alam ko yan. Oh. Wala na yan dyan. Alam ko yan. Alam ko yan. Uhuy, nakahabol pa. 7 siya kanina eh. Nakahabol siya. May 2-7 yata siya eh. Napon yung isa. Oh, di ba? May 7 pa siyang isa. Galing Yeah. ko, yes. Good. Pero talo pa rin tayo. Oo ka, 7 tayo. May Hindi 7 dalawang pa. 7 siya. Tinapon ko yung 7, sabi ko, Wala nang pag-asa ito. Tumalon-talon na yung aking ano. wala sa akin. Tumalon yung 4, wala. 7, wala na rin. Oh, alas. 7 oh. Pangalan yan. Siyete. P4 kasi dito. Hindi, burot ko lang 7 din. Oh, paano yan ha? 6 ha? Sa panalo na pala ako doon. 7. Kala ko yan. 7. Basta wala nang pag-asa yung burato. Hindi, pinagsawa talaga yan. 7. Yung takip tumalon. 7 din, burot ko lang yun. 6-7 ako, 5 ako, hat. Oo. Oh, ba't hindi yung asing kong heart? 4 pa lang yun ko sa'yo. 4 piraso. Magkano kayo doon? 7 lang. 7 lang. Hindi wala ako. Maliit lang na Bagay. bagay. 7 doon, 7 ko doon. Puta, puro ko yung 7 na yun eh. Saka yung 4. Ha? 4 speed at saka 7 speed. Burot ko lang 7 speed na yun. Kumanon sa'yo. Alam ko, talo na ako. Siguro. Ayos mga Kauragon. Wala tayong tulugan. Alam niyo mga Kauragon, babalak na naman ang gobyerno natin na mag-lockdown bukas. Ang tanong ng mga taong bayan, ano ang mangyayari sa atin? Kawawa naman yung mga kababayan nating Walang pera. walang, alam mo yung nagiging kawawa yung mga kababayan nating Zombie. salat sa hirap, hindi, yung mga kabataan na hindi na makalabas-labas ng bahay, nananatili na lang sa bahay. Yun ang mahirap sa atin mga kababayan. Makinig kayo ha. Ngunit sapagkat iisa lang. Lang tayo. Ha? Oh, kaya. Ano oras na ba? Alas 9? 11. 11 na ba? Oo nga. Bilis na. Oo, sige. Ito ko'y magla-live pa hanggang magdamag. Ha?
Oo, kausapin ko yung mga kababayan ko dyan. Oh, iisa lang na nanonood. Kausapin ko yan. Oh, kita mo? Pwede na yan. Oh, pwede na to. Binigay ang ano, tanggapin. Kung ano yung kakaya ng binigay niya. Nasa puso mo, Oo, huwag tayo mamili. Huwag tayo mamimili, di ba? Pinaghirapan yung ibigay yun eh. Tapos, hindi mo tatanggapin. Mahirap naman yun. Bigay. Tulad nito, Oo, ko lang eh. tinanggap ko yan. Tinapon ko yung isa. Di sana, pinipon ko na lang. Oo, diba? Ang mga kababayan natin na nag-suffer of this problem of the COVID, the pandemic situation, it's very, very, see? This very, very nice person. Yeah. See? This call is paningit. You know? This chow also, but I chose the other one. I don't know, it's up Why to you you. always sapo to me? I don't know, it's up to you. Always sapo to me. Tapos ako sa You are get the other one. Buo yan. Binitawan ko lang. See? He gave me another one. I don't know, it's Yeah, up to he you. gave me another one. Or what kind of number of that? That's why I chow. See? He's already... No. Just try only. Yok, yok, yok. What the fuck? See? You chow. See? Sayang this one. Oh. Natapak. Hindi pala yun. Oh. Mabalik tayo sa usapan yung bali-balitang magla-lockdown bukas. Karingit. Ang mangyayari niyan, anong mangyayari sa atin? Wala nang mangyayari sa atin dito kundi magpakasasa na lang sa gusto ng gobyerno. Oh, kita mo? Gusto na lang din tayo para wala tayong problema. Kung matyaw mo yan, problema ko yun. Well, binigay ko sa'yo eh. Di naman ako nakainom. May sapo naman ako kuya, no problem. Because I'm last bunot. You're last bunot. See? See? Kung hindi ako nagbunot. Ay kung hindi ako gano'n. What the fuck? Wala, talo. Talo lang dyan. Huwag mo lang Tiyak ko silipin. lang yan. Huwag mo silipin. Sagita lang Sana. Utso. Hindi ko bigay yan. Sungat. Pagigit. Galas. Walang alas? Sa- Isa. O sa'yo na yun. Malas sa akin yun. Dos. Yun nga mga Kauragon, yung pag-lockdown nga bukas, hindi natin malaman kung tayo ay makakapagliwaliw dito sa ano. Yung katulad namin sa amin kasi mga Kauragon, nag-lockdown na kami. Dahil nga sa pandemic na yan. Sa totoo lang mga Kauragon, yung isa namin kasama, naging positive. Ngunit sapagkat datapwat, yung isang yun, galing sa pag-day off, hindi naman dito niya nakuha. Dahil siguro mga tropa-tropa, kaya dapat tayong mga nasa trabaho, pag oras na day off natin, doon na lang tayo sa bahay, wag na tayong makipag-halubilo pa kung I-vlog mo saan. kasi na niloloko lang tayo ng gobyerno. Baka maraming manood sa'yo. Yung hindi pwede kasi makasuhan tayo. Ah, Wala tayo sa gobyerno. bakit si Doc?
doktor, yun may kakayanang idipinsa sa Doktor ka sarili. naman nila. Sorry po, President Duterte. Kung ano man yung nasabi ko, yan gawa ng ano lang. Never mind. Never mind lang. Shoutout nga pala kay Boy Face Mask. Never mind na lang Na, ako. oo, never mind na lang kung ano nasabi ko, President Duterte. Kung ano man yung iyong binabalak, ituloy mo na lang. Nakasupport na lang kami. Pero kung tutusin talaga, kami nahihirapan ng mga Boy Face Mask, mga Kauragon. Oo, nahihirapan na talaga kami. Sa mga dahilan ng tayo ay nasadlak sa ganitong sitwasyon. Sa'yo na yan. Ang mga pagkakataong ito dapat natin isaalang-alang sa Panginoon. Ipanalangin na lang natin mga Kauragon. Sabihin man nilang na ako nasisiraan na. Medyo malapit na nga. Malapit-lapit na ako. Ba't naman dos kuya? Humira ka naman. Ang palingi ko eh. Kaya ala. Ayan. Isa alang-alang na lang natin kay yung mga ganong bagay, mga hindi kanais-nais, katulad nitong barako, walang kaayos-ayos. Walang patutungan ito, kundi takbo na naman to. Kita mo? Buti na lang nakakaw doon. Sa mga bagay na yan, tayo'y kailangan nating maging matatag. Yes. Wala ako nang kunin. Kanina marami ako nun. Dito na lang ako. Huwag na kasi hahaba yun. Pupunta pa yan sa divisor mo. Mayroon pa rin. Yung buhay nga naman ng Pilipino. Tayo'y nilalagay na lang tayo sa ginigisa na tayo sa sarili nating mantika. Di pa nangyayari din sa gobyerno yan. Ha? Nangyayari din sa gobyerno ang ginagawa mo. Hindi ko naman sinabing gobyerno ng gisa sa atin eh. Sino ba hindi sa sabi? Yung mga nanunungkulan sa ilalim ng lupa. Si Mambuli nagigisa sa atin. Katulad yan. Yung pangangailangan mo, nakukuha ng pangangailangan ng iba. Tayo'y magtyaga-tyaga na lang mga Kauragon. Kasi kung tutuusin, tayo'y mahirap. Kaya nga napakahirap ng buhay natin ngayon. Diba? Siyang na yan. Siyang na yan. Uy! Buo na pala yun. Buo na pala yun. Ano lang naman. Itutungit lang naman pala. Kung hindi ka naka-siyang naman. Tulas na lang ako eh. 3 ay 2. Walang alas, no? Para Yun nga mga Kauragon. Kumari sa kapwat mo net. Manatili na lang tayo sa mga bahay-bahay, manalangin, uminom ng tubig. Bonding para bukas. Bukas, another day. Panibagong pagkikibaka. Tomorrow. Tomorrow is Monday, Next. March 22. Next and another day. Another day is Tuesday, 23. Another day, I don't know, it's just a salary day. Bahala ka sa buhay mo. I don't know, they have a salary. Ano ba kami? Bahala ka sa buhay mo. Ciao yan. I don't know.
Wala sa buhay niya. Otso nga wakama. Hmm. Hindi nga tsawa. Nakikiusap kay Batala na ika'y hanapin at sabihin ipaalala sa iyo nakalimutan Ah, sumpaan na ako'y sa'yo na ika'y aking lamang. Excuse me po. Mang. Nasana. Okay, tsagaan na natin. Ang pangakong ikaw ay nagbago na saan man. Pangakong bigla kang nagbago. Sabi ko na eh. Sama-sama kayo dyan. Ito na lang eh. 4 na lang, didos lang. Ay, Release yan eh. piso lang pala. Isa. Plus release. Oh, yun si din yun, di ba? Salamat nga pala sa nagtsatsaga dyan isa. Bago man tayo matapos, ubos ang calcium. Hindi talaga ako matutulog hanggang magdamag. Ha? Ang dami nga eh. Isa lang. Ano oras na ba? Nasa 6 na yan. Ha? Nasa Hindi pa. ulit yan. 11:14 pa lang. Mga 3 hits pa yan ni Kuya. 3 hits pa yan ni Kuya. 11:14. Excuse me po. Pasintabi po sa mga nagapunan dyan. Nadigay lang po. Lahat ng tapo ni Kuya Chow ko ngayon yan. Yan. Oo. Alam mo. Lahat yan. Hindi ko palalampasin yun. Oh, kita mo? Hindi ko palalampasin yun. Wala pala. Kita mo? Wala nga. Oh, sa'yo na. Biyahe na tayo po. Magbiyahe na ba tayo bukas? Sana naman. Ayan. Yung gulong natin, ano na eh, hindi na circle eh. Oblong na. Ayun na. Patay tayo. Ano yun? City. Sa tawa natin eh. Oh, sa'yo naman yun. Wala lang din. Wala ba? Tayo man din. May sabang si Kuya ba? Mayroon pa. Shout out sa 1 million dyan. Si Kuya ba? Wala tayong pandaw nito. Mahina tayong nilala. Wala tayong pandaw nito. Masaya na yun. Ano ka na pa? Wala nang sapaw. Buti na nakuha ka. Ciao. Sus. Buo na. Ano ba? Buo na naman yun.
Ha? Bawas Oo. na? Issue pa ako. Alam mo talaga, nasa suga na lang. Okay na yun. Sabi ng mga. Okay na ito yung. Okay na yun. Japan. Wow! At least may panlaban tayo. Di ba guys? Oh, guys. Okay na may tuling. Oo ha? Ayun, sinapawan ako. Sinapawan siya. Tinapunan ako. Oh. Kawanin din dyan. Anak ng pato. Oh. Oh. Alas? Oo. Ayun yan. Alas na mga? Ganyan, guys. 6. 7. Alas ko pa. Tongit mo mga. Alas na lang. Ano, mamuro ka lang. Alas na. Ako yan. Mainit na yung subi eh. Tapon na yun. Kung hindi, dudrohan ko yan. Ito. Ganda. Tatapon yun. Oh. Dudrohan ko yan. Sayang mo. Chicken. Ilan yan? Ha? Ilan? Dami ito? 7 ba? Ito, alas tapon. Ilan yung mga? Dalawa. May quadrillos. May isang ping ako dito. Laban ka na, tinatakot ka lang. Yung sinasabi ko sa'yo. Pag tinakot ka, takot ka agad. Paano natin mabawi? Laban ka? Laban, quadro. 4? Oh, bilangin ang mga butas nyo. Kaya, Alas na nga. Malay mo, nagloloko ka lang. 3 ang Size butas. ako, size. size. Size ako. Size ka. Ikaw ang 5 ang butas. Size dalawang Kami, king, isang alas. 8. 8. Ikaw 10. Tama. Ano, biro lang yan ha. At nasa akin yung mabababa eh. Bakit talaga yun? Dahil yung baraya ha? Kala nila nagbibiro ako. Parang yung sa online ko, drawhan ko ng may git 60. Ano yan sila? Laban sila. Pangalawang draw ko, alas na lang, laban. Malaman pa. Hindi na tama. Bakit magbibiro? Salamat ko sa inyo. Kala nyo, gabilo ko ha. Wala siyang kordero eh. Alam ko, mugos yun. Mga tribals. Triados lang pala. Nagkamali kayo ng akala. Straight, tayo. Straight na lang. Parang sapo ko sa ito ko. Trial.
Rayo para 7. Ano 7 ko? Para sa ano. Sa sa pag-ibig ko ay hindi nakaabot ko. Ano? Hindi mo inantay yung ano. Hindi mo inantay yung 5, 4. Sabi ko na sa'yo, chawin mo. Ayaw mo. Bukas natin malalaman mga Kauragon kung anong sitwasyon bukas. Sa Paraisa. Sa ibang sulok ng Metro Manila. Dahil walang sapaw, pagpatuloy. Oh. Tinaw mo sana to eh. Nagulo tuloy baraha mo. Kita mo? Kita mo. Kaya ibigay mo na ang aking kailangan. Yes nga. Sa iyo din yan. Tigdalawa tayo yan. Kunin mo para makasapo ako, brother. Ay, wala sa kanya. Wala sa kanya. Wala sa kanya. Mali. Wala sa kanya. Ayun. Wala nang sapa. Wala nang sapa. Hindi naman. Wala, bawat ka. Kung lang din. Wala. Dalawa. 3. Ano tayo? 3. Plus hit. Kabig tanan. Big na. Barbol nga ako yung sa kuya. Bago matulog, makasip-sip muna. Sabi papasok ko pa yung sa gabi. Ayun o. Bukas naman kami maglaro. Bukas ay Lunes. Ano ko lang na 3 hours itong aking live. Sa hindi, amin ko lang mga 3 hours. Amin ko lang 3 hours.
Hello, shout out. Babay na ako, babay.